TRIHIM na mayaman. Kabanata isandaan at siyam na po. Makalipas ang tatlong minuto. Si Alexander Yang ay nagmamadaling lumabas ng Imperial Sun City. Upang makita lamang ang mga hanay ng mga tauhan ni Yu Zekeng na nakahandusay sa lupa. Si Yu Zekeng ay napuno ng dugo. Naglakad siya na may guilty expression. Paumanhin, Master Yang. I tried my best but failed to stop the people of Wen family. My guilt na sabi ni Yu Zek Eng. Walang ekspresyon ang mukha ni Alexander Yang. Sa lakas ni Yu Zek Eng, hindi niya talaga napigilan ang misteryosong lalaking nakaitim. Master Yang, nakita ko si Wen Tianfeng at gusto ko siyang pigilan. Gayun pa man, masyadong walang awa ang lalaking nakamaskara sa tabi niya. Hindi man lang ako nakatiis ng tatlong atake at pinalipad ako. Maingat na sinabi ni Yu Zek Eng. Maliban sa lalaking nakamaskara, ang ilang mga gwardya sa tabi ni Wen Tian Feng ay mga eksperto din sa mga eksperto. Walang kapantay ang mga tauhan ko sa kanila. Niwala silang pagkakataong mag-shoot. Hindi mo ito kasalanan. Walang pakialam na sinabi ni Alexander Yang. Iwanan ang ilan sa iyong mga tauhan upang bantayan ang Emperor Yang City at pagkatapos ay ilipat ang ilang lalaki. Ngayon, pumunta tayo sa kabilang courtyard ng Wen Family. Nakahinga ng maluwag si Yu Zek Eng nang marinig niya ang mga salita ni Alexander Yang. Tapos, mukhang gulat na gulat siya. Nagdududang tanong niya. Master Yang, pupunta ba tayo sa kabilang panig ng Wen Family ngayon? Mag-usap tayo pagkatapos nating sumakay sa kotse. Huwag mag-aksaya ng oras. Nakaupo si Alexander Yang sa Bentley. Walang ibang sinabi si Yuzek Eng. Nagmamadali siyang pumunta sa driver's seat. Binuksan niya ang susi at tinapakan ang gas. Tumalikod siya at nagmaneho papunta sa mataong kalye. Pumikit si Alexander Yang at pumikit. Iniisip niya ang nangyari ngayong gabi. Pinagpapawisan ng nuo ni Yu Zek Habang nagmamaneho, patuloy na tumatawag si The at pinakikilos ang kanyang mga tauhan upang magmadali sa kabilang patio ng Wen Family. Ang patio ng Wen Family ay ang residential area ng Wen Family sa Imperial City. Ang buong Villa area ay pag-aari ng Wen Family. Ang mga taong nakatira sa loob ay mga direktang inapo ng Wen Family. Mukhang nagtagumpay si Master Yang sa pagkakataong ito. Gusto niyang habulin ang pamilya Wen at patayin silang lahat. Kahit na si Yu Zekeng ay nasa Imperial City ng napakaraming taon. Hindi pa siya nakakita ng ganitong dominanteng eksena sa kanyang pagpunta dito. Sampung minuto pa lang mula nang mag-isang pumasok si Master Yang sa Imperial Sun City ang mga miyembro ng Dark Guards at ang mga disipulo ng Wen Family ay lahat ay nakatakas na parang mga asong walang tirahan. Nakakaloka talaga, hindi ito isang mob, ito ay ang Wen Family ng Imperial City. Ang nangungunang limang aristokratikong pamilya sa Dragon Country. Kinahabol at bubugi ng ganito. Fake ba ang firepower sa kanilang mga kamay? Hindi naglakas loob si Yu Zek Eng na isipin kung anong antas ang naabot ng kasanayan ni Master Yang. Masyadong nakakatakot. Nang matapos ang tawag, seryosong sinabi ni Yu Zek Eng. Master Yang, tapos na akong pakilyusin ang mga tao. Makakaipon agad tayo dito. Napakahusay. Bahagyang tumango si Alexander Yang. Siya nga pala, Master Yang, si Wen Feng lang ang nakita ko na tumakas. Tila hindi siya nakita ni Wen Chanjiao. Nahuli mo ba siya? Maingat na tanong ni Yu Zek Eng. Hindi siya naglakas loob na tanungin kung ano ang nangyari sa gusali. Nakita niya ito ng sarili niyang mga mata. Nagkaroon ng pagsabog sa Wenlu. Siguradong granada yon. Kahit na may ganitong uri ng firepower, buo pa rin si Master Yang. Maaaring isipin ng isa kung ano ang nangyari sa loob. Ito ay ganap na hindi ka panipaniwala. Patay na siya. Mahina hong sabi ni Alexander Yang. Naiintindihan ko. Tumango si Yu Zekeng. Si Wen Chanzhou ay patay na. Ang hangin sa Imperial City ay mas malakas pa sa inaakala niya. Ito ay masyadong pasabog. Hindi niya talaga alam na magbabago ang sitwasyon sa Imperial City bukas. Walang sinabi ang dalawa. Makalipas ang dalawampung minuto, Kuminto si Bentley sa harap ng isang marangyang villa area. Ito ay isang manor na kumuha ng malaking halaga ng lupain. Ang napakaraming lupain ay napakataas na ng presyo sa maunlad na lugar sa gitna ng Imperial City. Mula dito, makikita kung gaano kay Aman ang Wen family. Hindi mabilang na itim na Bentley ang nakaparada sa labas ng manor. Lahat sila ay mga pangunahing elite na inilipat ni Yu Zekeng. Pag-uulat kay Master Yu. Sa oras na ito, lumakad ang magandang grizzly bear. Tumingin siya kay Alexander Yang at naramdaman niyang bumilis ang tibok ng puso niya. Nagmamadali niyang ibinaba ang ulo at mukhang nagulat at nataranta. Nakita niya ang mga pamamaraan ni Master Yang sa pintuan sa huling pagkakataon. Siya ay isang Diyos tulad ng pag-iral. Dinala ni Master Yu ang makajos na lalaking ito sa kabilang patio ng pamilya Wen at nagtipon pa ng napakaraming tao. Hindi kaya malaki ang gusto niyang gawin? Ano ito? Grizzly Bear, ano ang sitwasyon dito sa Wen family? Nag-aalalang tanong ni Yu Zek Eng. Master Yu, hiniling mo sa akin na magdala ng ilang lalaki dito. Nagmadali akong pumunta dito sa abot ng aking makakaya. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Pagdating ko dito, walang tao sa looban ng Wen family. Lahat sila ay walang laman. Naguguluhan na sabi ni Grizzly Bear. Walang laman lahat. Wala na ba silang lahat? Natigilan si Yu Zekeng. Ano ang nangyayari? Natakot ba ang pamilya Wen? Oo. Master Yu. Maging ang matandang gwardya ay wala na. Walang magawang sabi ni Grizzly Bear. Walang kwenta kahit may gusto akong itanong. Ang mga kamera sa malapit ay nasira lahat ng mga bala. Hindi namin alam kung anong nangyari sa kabilang courtyard ng Wen family. Si Yu Zekeng ay mukhang mapait. Tumingon siya kay Alexander Yang at nagtanong. Master Yang, ano sa palagay mo ang dapat nating gawin ngayon? Tila nagtakbuhan ang mga taga Wen family. Bumalik ka. Ngayong gabi, maaari mong tipunin ang business team at kunin ang lahat ng negosyo ng Wen family sa Imperial City bukas. Mahinahong sabi ni Alexander Yang at naglakad pabalik sa backseat ng sasakyan. Kunin ang mga asset ng Wen family. Nagulat si Yu Eng at hindi nakapag-react sa oras. Nagmamadali siyang pumunta sa driver's seat at nagmamaneho. Niwala siyang oras para isipin 'yon. Bakit biglang nahulog ang isang malaking pai mula sa langit? Paimpol siyang yumaman magdamag. Maari niyang kunin kaagad ang lahat ng aset ng Wen family sa Imperial City. Hindi isang pagmamalabos na sabihin na siya ang pinakamalaking nouveau riche sa Dragon Country. Labis na curious si Yu Zekeng kung anong paraan ang ginamit ni Master Yang para manginig sa takot ang pamilya Wen sa sobrang takot niya ay iniwan niya ang ancestral mansion at nagtago. Pero hindi siya naglakas loob na magtanong. Nagsindi ng sigarilyo si Alexander Yang. Alam na niya ang nangyayari. Ang mga puwersa sa likod ng pamilya Wen ay kumilos na. Masyado silang mapagpasyahan. Pinili ng Wen family na magtago at umatras. Nagsimulang mausisa si Alexander Yang. Ano nga ba ang puwersa sa likod ng pamilya Wen? Paano ito magiging napakalakas? Ang kayamanan at impluensyang taglay ng pamilya Wen sa Imperial City ay nakatayo na ngayon sa tuktok ng Dragon Country. Paano sila madaling sumuko? Sa kanilang kasagsagan, nagmamadali silang umatras. Ang pamamaraang ito ay masyadong nakakagulat. Bagamat sa pagkakataong ito, pinilit nilang umatras ang pamilya Wen mula sa yugto ng Imperial City. Naramdaman ni Alexander yang na parang may mabigat na suntok na dam apo sa bulak. Parang hindi naisip ng Wen family na maghayganti sa kanya. May hindi tama, may hindi tama talaga. Ipinikit ni Alexander yang ang kanyang mga mata at idiniin ang kanyang mga templo. Ang pamilya Wen ay hindi alam ang kanyang pagkakakilanlan noon paman. Kung hindi, hindi sila madaling nahuli. Kung gayon, paano nagbigay ang mga tao sa likod ng pamilya Wen ng gayong mapagpasyang utos sa napakaikling panahon sa Imperial Sun City? Ang pamilya Wen ay inabanduna ang ari-arian ng isang mayamang pamilya. At sa napakalaking kayamanan sa kanilang mga kamay. Wala silang tiwala na harapin siya. Ang pamilya Wen ay napakayaman, at hindi sila nagkukulang sa mga eksperto. Napakalaki ng tapang ng pamilya Wen. Naglakas loob pa silang sirain ang pamilya Dixon. Hindi naman siguro sila matakot dahil sa isang misteryosong eksperto na biglang sumulpot. Hindi na nila ito Jin Asto. Hindi man lang niya Jin Asto ang Ancestral Mansion. Abangan! Ang susunod na kabanata.